Hello mga kasaldik, welcome to Madam P TV! Yeah, this is me, Madam P. Ito tayo ngayon sa so, water sign reading, Cancer Scorpio Pisces. O, oh, di ba? Take only what resonates, syempre hindi naman ito magre-resonate sa lahat. So, kunin mo lang yung mga magre-resonate sa'yo. Kung hindi mag resonate sa'yo, ibig sabihin hindi para sa yung reading, huwag natin ipilit. Pero kung mag-resonate sa'yo, nako, maraming maraming salamat, nag-resonate sa'yo, diba? O. Siya nga palang, Mm. sa mga hindi ba nakaka-subscribe, pa-subscribe naman dyan, basta alam mong garantisado, may saltik pa, subscribe na. Pero kung ano, gusto mo ng personal reading, nandyan sa description box, pwedeng-pwede yan, hindi kita pipigilan, o diba? So yeah, let's start your reading, this is for Water Sign. At saka mag-iwan ka naman ng like at heart, heart, heart dyan sa comment. ba? Diba? Ma-appreciate ko yan. Maraming, maraming, maraming salamat. Simulan na natin. Ang dami ko, ang dami ko ng ano eh. Uh, dada eh. For water sign. Cancer, Scorpio, Pisces. Oy! The lovers! What's with the lovers? Oy! The seven of swords. Ano pa? The Ten of Pentacles. Kukunin ko na rin 'yung sa person mo ha. Hmm. Kukunin na rin natin kung ano ang mutual energy ninyong dalawa. Anong meron sa connection na ito? for our water sign. Calling in your soulmate at saka isa pa. To clarify. This could be the one. Nakaka-stress naman yon. This could be the one to love me, love me, love me. Hindi ko alam ang lyrics. <laughs> anyway. Pwedeng may relasyon sa inyo nitong dalawa nitong person na ito. Pero may mga times na nahihiya ka sa kanya. Bakit? Naligo ka naman. Okay ka naman. Anong nakakahiya mo? Iba sa inyo, usaping pera yan with the 10 of pentacles. Pwedeng wala ka kasing maipagmalaki sa person na ito. I alam mo, sa totoo lang, with the six of swords, sa totoo lang, nalulungkot din yung person mo para sa'yo, pero willing naman siya tumulong at mahalin ka kahit ganyan ka. Bakit? Pero, walit mo bang mamahalin niya? Basta naligo ka lang, okay ka nang mahalin. Hello? di ba? Ang importante yung naligo. Yung iba dyan, paano yan kung tamad maligo? On? <laughs> Kagalanan mo yon Bakit ka tamad? Eh, di ba? Yun ang nga lang ang gagawin mo eh. Maliligo ka lang, kaya ka mahalin itong person na ito eh. And then, sa totoo lang, itong person na ito, masya siya ang positive thinker sa inyong dalawa. Pwedeng ikaw, may mga, may mga problema kapag dating sa pera, pero, itong person na ito, pwedeng may mga may i-offer siya sa iyo eh. May kaya siyang i-offer, may kaya siya. Kung eh, mo lang ang tulong ko, nandito lang naman ako eh. Ay, sana oh, Lord, sarap nyo sa kali, nakakakilig tong person mo, ba? Diba? O tapos with the seven of cups, busy-busy naman tong, habang yung person mo, busy-busy sa kakaisip, sa kung ano ang magiging future nyo dalawa, ikaw, busy-busy ka rin kakaiwas sa person mo, pwedeng iniiwasan mo yung person mo. Kasi maaaring, ayaw mo mag, ayaw mong maging dahilan ng, ng ano ng hiwalayan ninyong dalawa ay yun dahil sa kakulangan mo, 'di ba? Yung iba kinakabahan, may malapit na yung mansari namin, wala akong maibigay. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo maligo ka lang, 'di ba? Pwede ng regalo 'yon. Oh, anyway, we do have a calling in your soulmate and that this could be the one this is, sabi, with a calling in your surmate, basta, maayos na komunikasyon lang sa inyo dalawa, nakikita natin dito. At saka with the this be the one. Alam mo, wala ka na mahanap na ganito. Sa totoo lang. Pag pinakawalan mo pa to, ah, hindi ka lang tanga. Parang ang sarap mo pa si Paing kung ako sa'yo. Na-stress ako sa iyo eh. Ang dami mong alam sa buhay eh. ba ka simple lang magmahal? Pag mamahal lang naman ang kailangan nitong taong to, willing ka naman niyang mahalin pabalik na walang hinihinging kapalit. Ay, sad na. Kinikilig ako sa person mo. Akin na lang. <laughs> Nangingili pa ng love life. O oh, anyway, willing siyang mahalin ka kung ano ka. Kung ano meron ka at kung ano ang wala ka. ba? Diba? Kukuha na naman tayo ng cards for you. Ano nasa isip mo regarding your person? Three of Pentacles. Nine of Wands. Aries Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Energy. Gusto mo talaga ng growth Sa ano eh Sa sarili mo Gusto mo talaga ng pera Sa totoo lang Sabagay Tama naman yun Kasi hindi naman tayo Puro love life eh Dapat kailangan Kailangan din natin ng pera Hindi lagi love life ba? Diba? hindi talaga yung Pangangailangan mo Pagdating sa love Ay sa pera eh Ano naman Nasa isip ng person mo Pagdating sa'yo Siyempre alangan naman Lumob life lang tayo Kailangan din natin natin ng panchinsa Diba We do have the page of wands the hanged man ano to? isa pa ngayon yung person mo ngayon na, ay yung iba sa, sa sa lagay na ito yung iba sa inyo ikaw pa ang tamad magchachachap siya na nga ang willing kang intindihin ikaw pa ang tamad makipag-communicate. kaka-stress ka pagmamahal lang ang hiningi ng person na ito hindi mo pa maibigay Bali kung hinihiling hinihingi niya pag nagkita kayo magsusumayaw ka. Hindi naman ganun kalala yung hinihingi sa iyo, di ba? With the ace of pentacles o oh, ayan oh. Yung person mo pa ang naghihintay sa iyo sa lagay na ito. Anyway, Naghihintay ng chat, naghihintay ng text, naghihintay ng kung ano man. Sabihin mo na lang sa person mo, oh wait lang, kinain ako ng kumunoy. Mga three, three weeks ako bago bumalik. Sana man lang ganunin mo para hindi siya naghihintay. Ayan oh, abang ng abang o, oh, with the product. Ano bang feelings mo sa person mo? Al alamin natin kasi baka mamaya kaya mo iniwasan. Wala ka na parang feelings. ang <laughs> kaya pala iniwasan mo. Gusto mo nang tapos. <laughs> dahil sa pera, dahil na issue mo dahil sa pera. Yung iba sa inyo hindi ka iba communicate masyado kasi gusto mo nang tapusin. Saka kaya kita gusto mo. Hindi nga, gusto mo nang tapusin yung energy or yung connection mo with your person kasi pwedeng yung iba sa inyo may choices o ang lala ng choices with the two of pentacles. Yung choices, pwedeng hindi mo alam kung anong patutunguhan mo dun sa isang choices mo. Pero basta may choices ka, gusto mo lang humarot taray mo sa part na yun. So, itong person na ito, wala akong pakialam kung mamahalin mo ko. Ang pakialam ko, dito sa isang choices ko, kung mas ma baka mas malaki to, ganun. so, <laughs> oh, anyway. Ano naman emotion sa ng person na ito? The strength card. Sasaktan siya, oh. The nine of swords. Nagmamatigas lang with the strength card. Yung parang feeling mo hindi siya nasasaktan na okay lang sa kanya pero sa totoo lang nasasaktan yung person mo sa ginagawa mo. Sa totoo lang, yung iba sa inyo pwedeng reversal reading to ah. Kasi ang nakukuha ko dito, kahit hindi ka kamahal-mahal, minamahal ka nitong person na ito. O yung iba sa inyo reversal ito, ikaw ito nagmamahal nang tanga. Ay ikaw ito nagpapakatanga sa pagmamahal. Tapos yung person mo naman, ayun, lumalandi. O, di ba? So, alin ka man dyan. Kasi sa nakikita natin dito, ah uh, pwede yung iba, mag, ma, ano to? Reversal ang reading. So, ayun na nga, nagmamahal sa yung person mo, nasasaktan siya kasi alam niya yung mga binagagawa mo. Alam niya, may idea siya na kumukonek siya, kumukonek ka sa iba, pero wapakills ka doon sa part na yun. Ayan bida emperor. At sa lagay, ikaw pang balang makipag-break? Ikaw pang may gusto makipag-break? Aba. What will happen in the near future for the both of you? The three of wands. The ten of cups. The eight of wands. The magician, the ten of swords. And then the Knight of Cups. The Sun. <laughs> ang tanga ng person mo sa totoo lang. Sabi mo sa kanya, hiwalay ang kana, ganun. Siya dapat ang ina -in ko dito, hindi ikaw. Kasi nakikita natin dito, possible ang tuloy-tuloy na connection at relasyon sa inyong dalawa ng person mo. Kasi nga tanga yung kabarelasyon mo. Nagmahal ng katulad mo. Oh, with the ten of swords and the magician, kahit alam niyang niloloko siya, kahit nang alam niyang gusto mo nang makipaghiwalay sa kanya. With the knight of cups, nainggitan natin siya pa yung sorry Uy, sorry ah. Hindi kasi ako naging perfect para sa sa'yo, pero huwag mo na mga kung iwan. Lokohin mo na ako, pero para sa akin ka lang. Alam mo sa totoo lang, napapakamot ako ng ulo sa person mo. Bakit ganito tong taong to? Nakaka-stress. Pinahirapan niyo ako ng gusto dito sa reading na ito. Kala ko ikaw ang, ikaw ang kaawa-awa. Walang pera. Pero ang ending yung person mo pala ang kawawa dito. Oh, ano Ano nang gagawin natin ngayon? Ikaw pala ang may kasalanan. Alang nga naman paboran pa kita. Eh, ikaw pala may mali. Pero dahil dyan, bibigyan pa rin kita ng advice. Kasi yung person mo, hindi naman siya pwede nga bigyan natin ng advice, di ba? Kahit siya ang gusto kong bigyan ng advice, hindi ko siya mabigyan ng advice ngayon. Ano ngayon ng advice sa'yo? Si may palaman-laman pa ako ng maligo ka, maligo ka. Kahit maligo ka, hindi na mababago yung kasalanan mo dito sa persona ito. Wala na tayong magagawa dyan. Anong advice ngayon dito sa siraulong to? Ah. Uh. We do have here the honeymoon. The, honey the chemistry. The codependency. Ahay. Ay, wait lang. Ayan. Yung iba sa inyo, pwedeng obses ka sa... Pwedeng may kakonek kang bago ngayon. Pwedeng tingin mo siya ang twin flame soulmate mo. And then nakikita mo, adik ka na sa kanya sa totoo lang. At pwedeng kaya ka umiiwas dito sa person na kakonek mo ngayon kasi may isa ka pang kakonek at feeling mo siya na ang the one. At with the honeymoon, no? gusto mo yung itong past person, ay past person, etong person na bagong kakonek mo ang boom, uh, magkaroon ng happy together sa inyong dalawa. Paano magkakaroon ng happy together? Ikaw may problema anyway, ganun ang energy. So, ang advice sa iyo, kung tingin mong siya yung ano, yung twin flame soulmate mo, itong ang advice sa iyo. Kasi ito yung nakikita natin eh. O separation, pag-usapan niyo 'yan. Bottom of the deck with a heart to heart conversation. Pag-usapan niyo 'yan. At saka kung kailangan ng separation, kung kailangan iwan, iwan mo na. Especially with a soulmate. Ayan, kung piling mo soulmate mo talaga to. Maram, alam mo yun, guys. Hindi natin ito sasabihin para etong advice na to para lang to sa dealing with their twin flame and their soulmate. Kung piling mong yung person na connect mo ngayon na bago, ang para talaga sa'yo, edi kausapin mo itong wag huwag mo naman siyang ihayaan na nasasaktan na lang. Kausapin mo. Pag-usapan niya na maayos itong separation na ito kasi dapat lang eh. Maaaring napunta ka muna sa baling tao, pero kung gusto mo mapunta sa tama, itama mo rin yung utak mo. Di ba? Wala eh, sablay eh. Well, thank you for watching. I love you all. Babush!